Hi guys, it's Christine and this is your family budget. So today gusto kong pag-usapan apat na dahilan maaaring naging rason na hindi nyo lang alam pero siya yung nagiging rason kung bakit hindi ka nakakapag-ipon at bakit hirap na hirap ka sa iyong pera. So kumuha lang ako ng apat. Ito lang talaga yung very common na nakikita ko at usually naririnig ko. Very common na naririnig ko sa mga tao sa aking paligid. So kung simulan na natin. So gusto kong simulan dun sa pinakamaliit. So unang-una yung mineral water o yung tubig. I'm not against of mineral water. Hindi naman masama mag-mineral water. But ang masama is, marami kasi akong nakikita na mas pina-prioritize nila yung mineral water kahit wala na silang kinakain. Kasi usually nakikita ko, hirap na hirap, nagko-complain sila na wala na silang makakain, gipit sila, gano'n. Pero naka-mineral water. So in our case, hindi kami talaga nag-mineral water ever since, hindi talaga. Nung wala pa talaga kaming anong tawag dito, gripo, nung wala pa kaming gripo, ang ginagawa namin is nag-iigib kami ng water dun sa may gripo. Tapos binabayaran namin siya ng isang balde is 2 pesos. So yun yung iniinom namin. But mineral water, parang hindi siya naging option sa amin noon. Until now, hindi, kahit ngayon na okay naman mag-mineral water, but for now, parang feeling ko, malinis pa rin naman yung tap water namin. But may exception din naman kasi. Siyempre kung nakatira ka dun sa may bundok, siyempre may mga place na hirap silang kumuha ng mga malinis na water. So, may exception doon. So, kailangan nila mag-mineral water. But, dito sa kung meron ka pa namang ibang alternative na pwedeng inumin na malinis na tap water. So, yung ginagawa namin is, yung tap water is, yun lang yung iniinom namin. Nire-refrigerate namin. So, dahil meron akong anak, so, nakapag-mineral water lang ata yung anak ko nung maliit pa siya, mga 2 to 3 months. But now, nung palaki na siya, ang ginagawa ko is, yung tap water is pinapakuluan ko lang siya. Tapos yun lang yung pinapainom ko sa kanya. But today, hindi na kasi mas marami na kasi siyang iniinom na water. So, ang ginagawa ko is yung sa tap water. Kung ano yung iniinom namin, yun na rin yung iniinom niya. So, nasanay na siya doon. But, ang nagiging issue lang kasi dito guys is, wala namang masama kung mag-mineral water ka. Pero ang masama kasi, hindi mo kasi siya, kasi, parang feeling mo na parang kailangan siya, yung mineral water, parang dapat part na rin sa buhay mo. Actually, ang party lang naman sa buhay mo, yung kailangan mo talaga is yung water lang. It's not a mineral, yung mineral talaga. Diba? You have to know your priorities. Kung safety lang yung iniisip mo sa family mo. Pero, kung nakikita mo naman na gipit na gipit ka na, alam mo yung gipit na gipit ka na sa pera, parang kailangan mong putulin yung mga bagay na, kasi para sa akin, merong parating alternative na pwede nating ipalit dun sa mga bagay na alam natin na masyadong magastos, especially sa water, kasi magastos talaga siya, kasi everyday natin ginagamit yun at iniinom, diba? So, yun yung nakikita kong factor talaga, kasi imagine, ang isang week, kung ilang beses ka magpapa-refill, tsaka marami na rin ngayong mga pitcher, yung meron silang mga filter, yung lalagay mo na siya ng tap water, so siya yung sasala. Meron din ganon. So, better na mag-invest kayo ng ganon. So, yun hindi man lifetime na gusto namin sa tap water lang. But for now, dahil nagtitipid nga kami, kailangan namin mapuno yung savings namin. So, kailangan namin putulin yung mga unnecessary na mga bagay. So, yun yung pinakauna, yung water talaga. Yun yung nakikita ko talaga yung problema.
So, pangalawa, yung motorcycle na inuutang. Kasi, parang nagkalat na naman to. Buong mundo. Buong mundo talaga. Buong bansa. Parang, um, kailangan, parang naging must-have na yung motorcycle. Kasi, kung meron ka ng pang down payment, kukuha mo na yung motor. So, isang, ganun lang. Meron ka ng motor, agad-agad, may service ka na. So, ang nangyayari, feeling natin, kaya nating bayaran yun. Okay. Usually talaga binabayaran yung mga 2 years to 3 years, ganon. So, akala natin, okay lang, kaya ko namang bayaran yun. Pero, hindi natin napapansin na parang yun yung nagiging rason. Kaya, imagine kung may monthly kang binabayaran na 2,000 pesos a month para sa yung motorcycle or magkano man yung kinuha mong motor. So, imagine kung babayaran mo siya ng 3 taon, 2 taon. Grabe yung pagsasacrifice mo doon. Para lang yung iba kasi para lang, I understand yung sa iba, kailangan talaga nila ng service para sa pagtatrabaho. Pero, kung meron na, yun yung sinasabi ko, marami parating alternative na pwedeng gawin. Kung pwede ka namang, kung makakatipid ka naman kung isang ride lang naman yung ibabayad mo sa pagpapuntang trabaho, pwede naman. So, mag-jeep ka na lang or mag-bus ka na lang or what. So, marami talagang alternative na pwedeng gawin na hindi yung, oo nga, meron ka ng motor pero hirap na hirap ka naman sa pagbabayad doon. Grabe yung pag-aano mo, parang pati yung pagkain nyo nasasacrifice para lang ibayad doon sa motor na yun. Yung kinakain nyo nasasacrifice siya talaga. Tapos stress na stress ka pa sa pagbabayad. So, feeling ko hindi siya worth it kung kapos na kapos ka tapos mangungutang ka pa ng motor, hindi siya talaga worth it. So, yun yung nakikita ko. Marami kasi, eto naman, nakikita ko lang talaga siya doon sa, hindi, never kami nakapag-utang ng motor kasi ayoko talaga. So, lahat ng mga kasama ng asawa ko, wala. Sila meron silang lahat ng motor, yung asawa ko talaga. Sabi ko, no, we don't need a motorcycle. Mag-jeep ka. Kaya naman nating mag-jeep. Kung kailangan na talaga. There's always a alternative na paraan na pwede nating gawin na hindi tayo uutang ng motor ng malapit pa sa disgrasya. Tapos, mahal pa siya. So, yun yung nagiging problem din sa ibang family. So, ang nangyayari is, nareremate siya. So, kinukuha siya yung pinagkunan mo ng motor, pag hindi mo siya nabayaran ng ilang buwan, kukunin nila din yon. So, parang nasayang lang din yung pera mo, diba? So, yun yung nakikita ko rin. So, pangatlo is yung soft drinks at saka beer. Parang maliit lang siya tingnan, yung soft drinks tsaka yung beer. Pero actually, pag nagbabudget kasi kayo guys, like us, nagbabudget talaga kami. Alam ko talaga kung saan pumupunta yung. Kasi nakikita kong problema, sa mga families, alam ko yung Coke o yung soft drinks naging part na siya ng buhay ng bawat Pilipino. Pero kung gipit na gipit ka na, huwag ka na parating mag-soft drinks kasi sa nakikita ko kasi, nagtitipid sila sa ulam, nagtitipid sila sa ano. Pero parati everyday silang nag-soft drinks, parang hindi sila nabubuhay kung walang soft drinks. At yung iba naman, kahit pagbagong sahod, kailangan bibili ng beer or what. Okay lang naman yan guys kung sasabihin mo once a week or once a week or twice a month or what, pwede kayong uminom ng soft drinks or beer but not every day. 'Di ba? Kasi mahirap din. Kwentahin mo lang kung ipaglagay natin kung isang araw ng isang litro ka every day. So ganun siya kalaki. Kung nag-budget talaga kayo, makikita niyo yung difference. Makikita niyo kung gaano kalaki yung ang ginagastos niyo sa soft drinks lang. So useless lahat yung pagtitipid niyo sa ulam or what kung doon din napupunta sa soft drinks, 'di ba? So, yun.
So, hindi ko sinasabing hindi kami umiinom ng soft drinks. Umiinom kami ng soft drinks once in a while, pero na hindi talaga everyday kasi nasasayangan ako sa pera na parang ibili lang ng soft drinks. So, nagso-soft drinks kami, pag feel lang namin, pag day off ng asawa ko kasi kinakain namin yung karne. So, nagso-soft drinks kami. Minsan lang, pag gusto lang talaga namin. Pero, nagso-soft drinks lang kami doon. Kung may okasyon, so, nagso-soft drinks kami, but not every day. Kasi yung iba talagang, hindi talaga sila nabubuhay kung walang soft drinks. So, yun. At saka ang pang-apat na panghuli is yung mamahaling cellphone. Um, lot of millennials, I am one of the millennials. Ang nagiging problema kasi, gusto natin yung iPhone, gusto natin yung iba hindi naman iPhone talaga, yung iba hindi naman nangangarap ng iPhone, pero may mga cellphone din talaga na mahal na ang titinan talaga natin, um, hindi siya parang hindi siya akma kung ipaglagay natin kung yung sahod mo is minimum wage ka lang tapos na binubuhay kang pamilya tapos nangangarap ka nung mamahaling cellphone na kasi marami din ngayon yung nagpapautang ng cellphone ganon. So gusto kasi natin yung mga Pinoy na nangungutang tayo ng phone na yung agad-agad binibigay na sa atin. So, yun yung gusto kasi natin na mahal yung cellphone natin. Okay lang naman, bumili tayo ng mahal na cellphone. We deserve na makabili ng mahal na cellphone kung talagang afford natin. Pag-ipunan natin, hindi yung inuutang natin. At saka, pag inuutang kasi natin guys, parang ano kasi, iba, nagiging cause yun ng stress. So, ayun lang siya guys. Um, sana ay may napulot kayo doon sa mga sinabi ko. At saka, I am hoping na sana simulan nyo na yung pag-iipon dahil sobrang napaka-importante na may ipon guys. Tsaka, sana ay ma-realize nyo or tingnan nyo kung ano yung dapat nyong unahin. Ibang wants versus needs. So, kailangan yung tingnan kung ano yung part sa budget nyo yung medyo malaki yung mga nakakaltas doon sa iyong sahod. So, ayun lang guys. Please start save now. Huwag mo nang simulan bukas, ngayon na. Tsaka, yun lang talaga gusto kong paabot sa inyo. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. And see you in my next video. Bye-bye!